Ronnie at si Kuya Robin po ang drive. Palitan kami mga kalinga. Ito pa oh, may tali pa dito kay ano. Kailangan natin yan, Kuya Robin. Ayun mga kalinga, papunta na po kami ng BMC, Bicol Medical Center, para sa preparation po ng Operation Cedric Arrangement. Ano ito? BMC Bicol? Ang tawag? Bicol Medical Center. So doon po siya operahan mga kalingap. So tuloy-tuloy na po yan. Kapag nagkaroon na ng preparation, tuloy-tuloy na po yung hanggang operation. Pagbalik ni Cedric, tatlo ng ano niya, bitis. Tatlo na. Ano na po? Nakakarabil, 5 na. 5? 4 na bagay pa. Oo, nakaka-order ka na yun. Ano request mo? Ilan na pa ang gusto mo? Ayan Gusto po. mo 4? Ayan. Dalawa lang. Ay, dalawa. Ayun. Basta maayos yung isa, ano? Yan po mga kalingap, papunta na po. Medyo malayo din po ito na from Daet to mga 2 hours po. Yan. Nilalamig na pati yung ating dalawa. Eh, madali lang tayo sana, kaso lang may ulan po mga kalingap. Kaya medyo Ulan. ano po, hindi po pwede masyado mga bilis dahil madulas din po yung kalsada. So siyempre, inaingatan din po natin ng sarili natin, hindi po sa ano, Para safe para tayo. maligtas po naman. Safe tayo sa Safe naman tayo. mga kalingap. Medyo masama po ang panahon mga kalingap dito sa Daet. So, palabas na po kami ng Daet mga kalingap. Yan, ito mga kalingap, andito na tayo sa BMC, Bicol Medical Center. Yan, after 2 hours na biyahe. Yan po. Yan po, Bicol Medical Center. Medyo Dito, pasukan ko na. pasok dyan. Yan po, kasama namin sina Cedric. Yan po, at yung tita. At ibababa na po natin sila dyan sa OPD. Tayo. Bababa natin. Doon tayo kay pwede dito Yun magdiretso. sa OPD. Opo, OPD. Ayan po. Dito na po mga kalingap. Hop. At pahawak po kayo. Mga kalingap, teka lang, bago kayo maglabas, siyempre magbibigay ako ng kaunting allowance nila. Kahit na meron pa naman silang yung natitira doon sa binigay natin, bigay pa rin po tayo, at least meron silang mga emergency money worth of ate, kapag ka may problema ate, magsabi ka lang ha, itong 3,000 ang dagdag doon sa allowance niyo ha. Ayan mga kalingap, so araw po ngayon ng Sabado at mag-update po tayo doon sa pagpunta namin ng Naga. So kung mapapansin nyo po mga kalingap, ay wala po kami sa ospital ngayon. Sa sasakyan po kami ngayon mga kalingap, kasi galing po sila sa Naga. Ayan po, at kasama din natin si this guy, pagsundo. This guy. Si Mary Rose. So bakit ate hindi po tayo na-admit? Ay po, nung pong pagpunta po namin dun sa dun sa clinic ni Dr. Magrampa, ay kasalukuyan pong nagmamadali po si Dr. Magrampa at saka po si Dr. Tagum, kasi po may emergency daw po nga na uoperahan. Kasi po nung time pong yun, So, talagang hindi tayo nakita po na-assist. namin yung nakita po namin Sir Alvin yung dumating na ambulansya na talagang nasa critical po na kalagayan. Oo, so ngayon linggo, di man pwede. So ay Sabado, so linggo wala ding clinic. So babalik na lang siguro tayo sa sa Lunes. Lunes po. Kasi Paano po sir? para makausap natin si Dr. Magrampa, kasi Kasi sino siya ba po si yung- Dr. Magrampa? Siya po yung nagsabi sir na for arrangement na po si Cedric. Apo. Siya So, na po yung nagsabi na for arrangement na for schedule na maoperahan niya po. kumbaga dire-diretso na sana. Opo, Kaso opo. hindi po ninyo na Oo. Kasi nakausap. ang sabi po nila sa amin, sino ba ang unahin namin? Yung sugatan o yung ganito naman na medyo healthy naman yung katawan ni Cedric? Kasi may Oo. ambulansya po ang daan. Oo. So ganun po ang
Kaya medyo na-distress kasi nag-aasa din yung ating mga viewers. Pero ang ano na lang po, pag-pray na lang siguro natin. Ano? Kasi sabi po nga nila, ganito po ang foundation. Foundation daw po yan BMC. Sabi nila. Kasi ang mas ipa-priority po nila kahit bayad kami, yung Critical, sugatan. yung critical. Yung mga critical. Sana ma-priority din tayo. Ano? Opo. Kasi akala Sugatan ko, na natin yan. Para priority akala ko tayo. nga po sir, pagbayad na ang isang pasyente, yun na ang priority. Hindi po pala. Mas priority nila yung bagong dating na sugatan. Kaya hindi po siya na Opo. na assist that time. So, Sana po as kayo ng prayer, andito si Siyempre, maraming salamat po sa mga tao pong nagpe-pray po para sa operation ni Cedric. Alam ko pong marami din na naman na tao na madi-disappoint kasi nag-aasa po sila na tuloy na talaga yung operation ni Cedric. Marami pang mga taong sobrang saya. Pero wag po tayong sasuko, laban lang, maoperahan Pray din na lang. naman po si Cedric. Pray lang po tayo. Maraming salamat Kasi, po sa lahat po. Lalo na po sa sponsor, maraming salamat po. kasi talaga. sabi naman po ni doktor, bayad na kayo. Hindi na kayo mag-alinlangan na hindi siya mauoperahan kasi bayad na kayo. At saka this month naman daw po, baka mapasama na po siya sa Sana Oo. nga po. Sana ngayong ngayong week, next week na masama na kasi Basta diba? sabi po nung doktor na tigpasa po ni Dr. Magrampa, ngayon daw po bago magkatapusan mapapasama na po siya sa Pray lang opera. tayo. Sir Alvin? pray lang, baka Pray malay mo makasama ka na sa Sige, ang bahala. Hindi Walang pwede kasi imposible. kailangan natin kasi nasa public tayo, hindi pwedeng hintay tayo ng tawag, may iwan tayo diyan. Opo. Kailangan lagi tayo nagpa-follow up. Yun lang ang sabi nung doktor, sir. Mas pa namin na talagang interesado kayong magpaayos ng legs ni Cedric pag lagi kayong nagpa-follow up sa amin. Wala daw po kasi yan sa kung ilang days kang pabalik-balik. Ang importante daw po yung schedule po talaga. Yung follow up laging Follow up natin. Follow up natin lagi. Pag-pray lagi din natin. Opo, syempre, Kaya yun ang mo. pinakamahalaga. Syempre, Pag-pray natin mag-pray lagi. tayo lagi. Syempre, maraming salamat po talaga sa lahat po na taong nagmamahal po sa amin. Maraming salamat po. Simulat, Sir Alvin, na nabulag mo kami. Kaya dati, Sir Alvin, ano ang iniisip namin? Kala namin wala nang taong nagmamahal sa amin. Ganyan. Simulat na vlog mo kami. Nakakatawa po yun mga taong nagsasabi po sa amin na kaya nyo yan, Alvin, nakakatawa kayo. Na mahal po kami. Ramdam namin po yung pagmamahal nyo. Maraming salamat po talaga. Sobrang saya po, Sir Alvin, na yung pakiramdam mo na maraming taong nagmamahal sa inyo. Oo. Maraming salamat Pray. po talaga. Pray po natin ang operation po ni Cedric na sana po matuloy na wala na pong madlang po baga. Pag-pray natin this week this week. Kasi sabi man nung head ata yun sa operation si Dr. Magrampa. Sabi man niya ay pinabalik tayo ng May 4 para i-arrange ang nagka-problema lang at hindi natin nakausap kasi may emergency. So makausap sana natin within this Kasi po nung time na yun, Sir Monday. Alvin, kausap ko rin po yung ahente na i-evaluate na daw po. Kaso lang nga po yung pagpasok namin dun sa clinic, yung nagmamadali po ba si Dr. Magrampa. Kaya sabi ko, parang talagang may emergency talaga si Dr. Magrampa. okay. Kahit naman ikaw, Sir, kung ikaw po ang doktor, kung may nakita ka talagang ang buhay ay delikado na, syempre siya po yun uunahin mo po pagka naiintindihan po naman natin. Syempre. Si Cedric Pag-pray naman lang po, kaya natin. naman po Ang importante successful yung operation. Syempre. So Kaya ayan. nga i-pray lang po natin. Kaya maraming salamat po talaga sa nagpe-pray po sa operation ni Cedric. Yung palang pong pray nyo, sobrang na po yun. Tulong. Napakahalaga na po, tulong na po yun. Tulong na talaga. Grabe po talaga. Kaya maraming salamat po talaga sa inyo. Syempre sa mga sponsor po, maraming salamat po. Dahil po sa inyo, maopera na po si Cedric sa sobrang tagal na hindi siya naoperahan. Ngayon, pray lang po natin para matuloy ng operation niya. Maraming salamat po talaga sa Ako inyo. po, ang masasabi ko lang po, sana po
wag po kayong ma-disappoint na ganito. Siyempre po, ilan na po bagang beses nasabi na maiisa lang na po. Kaso lang po, Lagi hindi na naman. udlot. Opo, laging naudlot kasi Ayan, ganyan talaga. ganyan po, nagsabi na po for ano na po as agreement, arrangement, tapos, Preparation. oo, tapos ganyan po ang mangyari kasi nga po, doktor po sila mas kailangan po yung mas nangangailangan po ang ipa-priority po nila. Pwede naman siguro tayo Yun siguro po. magano. Tawag dito mahal lang kasi sa public kasi abutin tayo ng 500,000. Opo. So kunting hintay lang, Yun nga po. maoperahan din si Cedric. Yun lang po ang masasabi namin. Pasensya na po sa mga nag-i-sponsor Kung natatagalan kung natatagalan po. operation po ni Cedric. Naway wag po kayong magbabago. Sana po patuloy niyo pa rin po Nagano po pati sila, nasabi na pati Ayun. sa yung iba nasa isa po. Sana mapera na para masaya na ang lahat. Ano po sir? Ni Sir Alvin. Oo, na- Kaya nga, na- masaya natin, na ang wag- lahat. Huwag tayong sumuko sa pag-pray ha. Pag-pray po kay Panalangin Cedric, po. sobra po talagang malaking tulong po talaga yung pag-pray Siyempre, po. pasalamat din tayo kay tita ni Cedric. Ni Sir Kahit- Ito Alvin. kasi Kasi siya may po yung effort din Kaya siya, nga ni no? Sir Alvin. kasama namin na Mm. magpupunta dun sa ano. Nagising po siya ng anong oras na, tas napila siya, Sir Alvin. Ah, Oo, kaya grabe din pa ang pasalamat niya sa kanya kasi nung time po na na aksidente po si Cedric, naglabas kami sa ospital po. Siya man din po din yun nagtarasikaso. minsan na. oo. Siya Siya din yung naglapit baga sa akin nung naglapit din siya sa akin nung time. Kaya Tapos marami- nag-chat ka din. Ayun, nag-chat din ako kay Sir Alvin. Sabi ko, ano din natin. day ko na kaya ang sabi mga mga taong sabi ko ako na lang ang maglapit kay Sir Alvin. Chat ko na to. Hindi ko na, sobrang hirap na talaga Sir Alvin. Hindi ko na po kaya. Simulat pong naglabas po yun si baby. Sabi ko, ang hirap ng buhay. Sabi ko, baka i-chat ko si Sir Alvin. Baka sana mag-reply. Tuwang-tuwa ako Sir Alvin yung nag-reply ko. Sabi ko, Kasi na-pray malapit lang. Grabe talaga Sir Alvin. Maraming salamat. Sobrang na po gawa po Sir Alvin yung nabago sa buhay namin. Grabe na Sir Alvin. Si Lord ang Nga dahilan. ni Sir Alvin. At saka yung mga sponsor Si Lord natin. ang dahilan na para maano sila Maiayos kayo ulit Instrumento. Yung sila ang instrumento na para pumunta sa Tayong lahat dito sa mundo ay instrumento lang ni God. Tayo ay alalay lang. Siyempre. Kaya maraming salamat po talaga sa inyong lahat. Sa hindi po nagsasawang manood po sa amin, maraming salamat po sa patuloy pong nag-aabang sa vlog namin. Kay Sir Alvin, maraming salamat po. Suportahan niyo po lagi ang channel po ni Sir Alvin. Siyempre po ang pinakaunang-una po sa lahat si si Kuya Bal Santos Matubang, siyempre si Ate Edna, saka po si Kalinga Prab po. Saka sa team Kalinga po, maraming salamat po talaga. So yan mga kalingap, pag-pray po natin Malamig sa aircon. pag-pray natin, hinahan natin aircon, ay alamig si Jesus God. Pag-pray po natin na na successful, huwag na pong magka-problema at maoperahan na din si Cedric. sana po matuloy na po. Pray natin within this week talaga. Pray natin kasi Sa bukas po linggo, kausap na magsimba natin. po tayo. Simba tayo. Simba tayo, pag-pray natin. Pag-pray na operation ni Cedric. So Sana yun. wala nang maging aberya. So yun mga kalingap, so kunting panalangin din po sa operation po ni Cedric. Nawa po ay matuloy na, maging successful at salamat po sa mga sumusuporta, nag-aalala, nagmamahal po sa kanila at umaabang at nagsusubaybay sa ating channel. Marami pong salamat at ito po si Kalingap Alvin at subscribe po natin yung buong team Kalingap, especially si Kuya Val, si Kalingap Rob at Edna at ang inyong pong lingkod Kalingap Alvin at lahat po ng nasa K-Boys mga Kalingap at lahat po ng Kalingap. Maraming salamat po. Salamat din po sa mga nagpapaabot ng tulong sa atin. Hindi ko man po kayo maisa-isa, pero maraming salamat po. Si Lord na po ang bahala sa inyo. Salamat po. God bless po. Ayan.
mga kalingap, nakausap.